Welcome back to my channel. So i-share ko sa inyo yung video na nadaanan ko kanina doon sa may Sillion. Grabe talagang yung hindi ko nakalain kung bakit biglang nasunog yung motor niya. Siguro sa mainit, sa mahabang biyahe, sobrang init na talaga ng niya, ng kanyang motor. Pinipilit niya pa rin ginagamit kasi parang matagal na yung klase ng motor eh. So sobrang talaga ako ba kung bakit talagang nangyari. So ipapakita ko lang sa inyo. Dito tayo ngayon sa Ukoy guys. So yan ang nangyari sa kanyang motor guys. Sunog na sunog talaga. Lahat talaga guys. Ubus na ubus. Bisak po. Grabe. Hindi pa iwakin. Palit ko ganun sa bagong motor hindi pa iwakin. Basok ka di pagkain dong, basok ka di pagkain dong. Pagkain ko na. Talaga guys, tunog na tunog pala ito. So yan talaga guys. Kick.